Hi guys! Hi. A lot of you are new here, 60,000 new subscribers since April or since my last video. Since I last noticed, hi, my name is Aura, and sa mga nagtatanong siya ba yung sa PBB, yes, that's me. And this is not a health video, but a life update vlog. And usually my life update vlogs are in English, but I guess today it's gonna be in Tagalog or Taglish. Kasi hindi naman tayo mauubusan ng English pagbalik ko sa Amerika. Diyos ko Lord. So yeah, I'm just gonna be talking about what I've been up to. Ay, nag-English pa rin. Bala na. Naintindihan niyo naman. I'm just gonna be talking about what I've been up to since quarantine started. It's already June 1st. So, medyo MIA for the past 2 months. But I've been filming little snippets of little videos here and there. And finally, I got to sit down and just update you guys. So if you're interested, please keep on watching. And nakita ko pala sa analytics na like 80% of my views are not from subscribers. Bakit naman ganun? Subscribe kayo if you wanna continue following my journey. So let's backtrack first. Before the lockdown, natuloy yung wedding ni Ate and ni Bong. You know them from my US vlogs. Walang bibitaw! It was a beautiful, intimate beach wedding. Sobrang ganda lahat. And so sad na hindi ako nakapag-vlog that day kasi sobrang busy with my maid of honor duties. Yes. And also, we still got to celebrate my dad's birthday, although we wanted to go to Boracay sana. Kaso nga lang, hindi na nga kasi nag-lockdown na. Sayang, cause it's gonna be a long time before our family will be complete again. Kaso, never mind. Ayan, yung mga makukulit na sa bahay. Hi! Ikaw din. Hi! Not there? Again. Si Chuy Chuy naman. Oh, si Chuy Chuy naman, oh. Hi, Chuy! Hi! Oh, Egon, pasikat ka na. Bilis, bilis. A is for... And then, also, before the lockdown, as I told you, I was still working in Family Doc. Nag-clinic ako as a retainer physician. But then, since a lot of their branches had to close, kasi nga quarantine, ayun, I was fired. I was laid off, which is okay lang naman kasi nga retainer lang ako. Pero, para lang alam nyo na hindi lahat ng doktor ay meron pa ring trabaho ngayong quarantine. Marami sa amin, especially yung mga nasa private clinics, yung mga hindi naman nag-duty sa hospital, is talagang apektado rin nitong lockdown. And even now, na tapos na yung lockdown, well, tapos na, it's already June 1st, general community quarantine na, is hirap rin makabalik, mag-operate ulit yung clinics kasi ang daming requirements, especially for yung mga UV lamps, like ito nga, meron ako nito. Pero dapat yung industrial grade yung lamps nila eh. Tapos yung mga air filters, yun, mahal din yun. So anyway, yun nga, wala akong clinic. Sa mga nagtatanong kung saan yung clinic ko, wala po akong clinic sa ngayon. Kaya yung ambag ko na lang is yung mga health videos. Mamaya, magkukwento pa ako about that. Doon muna tayo sa match results. Sorry naman, hindi ko kayo in-update. It's because I found out the result nung start ng lockdown. So, sobrang conflicted talaga ako kung i-share ko. Which, by the way, na-share ko naman na sa Instagram. Ito yung post ko nun. If you still don't know, yes, we did it. Congratulations! Oh my God! Oh. Ay! Bumbales! I matched at my #1 choice program. I'll be pursuing my family medicine residency training in the US. Yes! I think kailangan pa ng mas mahabang video for that. Kasi ang dami pang ibang nangyari. And until now naman, hindi pa sigurado talaga. Hindi pa sigurado kung makakaalis ako to pursue my training. And it's not what I imagined. Akala ko, pagka-find out ko, masishare ko kagad sa inyo. Pero that time nga, sobrang conflicted ako. Parang, ang laki ng problema ng mundo that time. Until now, na may pandemic, lahat ng problems sa government, lumalabas, lahat ng
lahat ng kakulangan sa healthcare system natin, lumalabas. Yung mga paghihirap ng doktor, lumalabas lahat. Alam niyo yun? So, I didn't feel like celebrating nung time na yun. Tapos nung nahimasmasan na ako, parang, girl, ang arte mo, 2 years mong tinrabaho yan. So, push mo na. Na-realize ko na, pakita ko naman na grateful ako. Pakita ko naman na may kahihinatnan pala yung paghihirap natin. So, marami nga po sa inyo na bago lang sa channel ko. Hindi nyo po siguro alam na matagal ko na po itong pinaghahandaan. Baka meron din kayong pinagtatrabahuhang mga goals. So, sana ma-inspire naman din kayo na it can be done. We did it, guys. Kakapalan lang naman ang mukha to eh. Aim high lagi. So, kayo din, kahit ano pang pangarap nyo, dapat push nyo lang lagi yung sarili nyo. Kahit gano'n pa kataas yan, okay? May pag-asa tayo lahat. Kahit ganun, kahit ako meron pa rin bigla hesitations. Nung nakuha ko na, parang, teka, napaisip na naman ako, ba't ka aalis? Ba't ka aalis ngayon na kailangan ka dito sa Pilipinas? So, naisip ko na rin po yan. Pero yun na nga, ewan ko, hindi ko naman po ata kailangan magpaliwanag talaga. Ata, makikita nyo na lang na aalis ako, pero hindi naman talaga ako mawawala. I know naman, in my own way. And I don't have to tell you, I will just show you. So what now until July 1st? Ano nang gagawin ko? Or ano nang ginagawa ko? So, ang tagal, di ba, hindi ako nag-upload ng med-related vlogs. Hindi ako nag-upload ng para sa med students. Kasi gusto ko mag-focus sa health videos. Kasi yun na nga yung ambag ko. Kasi nga, alam niyo yun, nung una parang guilty na, shocks, ba't wala ako sa ospital? Bakit hindi ako frontliner? Ba't hindi ako naka-PPE? Sobrang kulit ko pa nun. Gusto ko talaga mag-duty. Like, gusto ko mag-volunteer. Tapos syempre lahat ng loved ones ko, pinipigilan ako. May time pa nga na, hindi, kahit pigilan niyo ako, push. But then, si Lord na nga yung gumawa ng paraan na tinanggal nga niya ako sa trabaho. And minake sure din niya na yung gagawin ko palang videos is ma-reach naman pala niya yung mga gusto kong matulungan. Nakakaiyak. Naiyak ako kasi yung videos ko usually 10,000 views. 10,000 views, normal na yun. Madami na yun para sa akin. Pero for the first time, yung videos ko na in-upload sa Facebook, parang ba't ako iiyak? For the first time, anyway, for the first time, overnight, 1 million views yung mga videos ko. Parang, 1 million views. Tapos bigla 2 million views, 3 million views. Na-shock talaga ako na after 3 years kong gumagawa ng vlogs, na tayo-tayo lang nakakanood, yung mga med students lang, onti lang, biglaan na lang. Meron palang need talaga ng Tagalog health videos. And dahil ang tagal-tagal ko nang gumagawa ng vlogs, sanay na ako mag-edit, sanay na ako sa camera, tapos parang it all came together. Parang ganun. At the time na hindi ko in-expect na papatok, sikat. I mean, gets nyo na, basta. Yung goal ko lang naman, noon talaga, very selfish. Sige na, aminin ko, very selfish talaga yung goal ko. It was because, number 1, I was guilty. Guilty na, ba't wala akong ambag? Ito ambag ko. Baduy. Anyway, also, ng time na yun, gusto ko rin kasi mag-aral. And yung best way for me to study is to teach. Kasi kapag ikaw yung teacher, ikaw talaga yung pinaka natututo. So, I focused on the topics na nahihirapan ako. Would you believe? Like yung first video ko, di ba, yung mga gamot na over-the-counter para sa ubo at sipon. Alam nyo ba na yun yung isa sa mga nalabuan akong topics ng med school pa lang. Tapos nakikita ko sa clinic, sa actual practice na grabe, sobrang gamit na gamit tong mga gamot na to. Tapos ang dami talagang tanong ng patient. So ako talaga, inaral ko talaga siya. Nagbasa pa ako ng mga journals, nagbasa pa ako ng libro ulit, tapos nagbasa ako ng mga mommy forums para lang malaman kung ano ba yung mga issues talaga ng mga patients. Tapos, in the process, ako yung pinaka natuto. So, yun pala yung tip ko. If gusto niyo matuto, aralin niyo yung topic as if ituturo niya siya. As if ipepresent niya siya in layman's terms. Kasi hindi mo siya may explain in layman's terms kung hindi mo siya fully naintindihan.
So, yun, okay naman. And then, parang kinakabahan pa nga ako noon na, ano ba to? Nakakatakot kasi talaga na, oh my gosh, ipipresent ko na ba yung sarili ko sa doctor online? I was scared to post those health-related videos, but I did it anyway because it was the next step and I had to get out of my comfort zone. And pagka-post ko pa lang ng unang video, very evident na meron talagang demand for it. Meron talagang need. And deserve talaga ng mga Filipinos naman na magkaroon ng educational videos na Tagalog in layman's terms. Kasi walang iba. I mean, si Dr. Billy Ong, pinapanood ko yung videos niya lagi ever since. But then, kulang eh. Dapat meron ding iba. Sana maka-encourage din ng ibang doctors, especially ngayon na nagte-telemedicine na sana po, huwag kayo mahiya na mag-post ng alam natin. Kasi, ang sama nito sabihin pero yung mga iba nga, na nagkakalat ng fake news, nagkakalat ng mga fake na health tips, yung iba hindi naman effective, yung iba harmful pa nga. Bakit hindi sila nahihiya na i-post yun? Tapos tayo pa yung mahihiya, tayo yung may license, tayo yung ang tagal-tagal natin tong inaral, tayo yung nakaka-encounter talaga nito everyday sa practice. Bakit? Bakit tayo yung natatakot? So, I'm looking forward na marami pang ibang mag-upload ng health videos na katulad ng ginagawa ko. And ako, you can expect na even as I continue my residency, especially since family medicine yung field ko, talaga, itutuloy ko talaga. Hahanapan ko ng oras, somehow, basta. Sana talaga, pinapagdasal ko yon na sana maisingit ko siya. Sana magawa ko siya kasi masaya ako pag ginagawa ko yun and nakakatulong, di ba? Parang di naman ako ata mawawala. We'll see. Sana naman kayanin ko. Pero, yun yung intention na hayaan nyo akong gawin yung magpapasaya sa akin para hindi ako mababurnout. Para sa sobrang saya ko, maibabahagi ko yung sarili ko sa iba. Sana ganun din kayo. Gawin nyo yung nagpapasaya sa inyo para marami rin kayong maambag sa lipunan. Parang ganun. What else? So, bukod nga dun sa health videos, productive ako nung April. Pero nung May, oh my gosh, na-paralyze ako. Wala akong na-produce na videos. Kasi dun, end of April, dun ko nalaman na tuloy pala yung processing ng papers ko. Possible pala akong makaalis talaga. Kasi nga, for a while, medyo naging in denial nga po ako na parang di naman ako matutuloy. Kasi nga may pandemic. Tapos biglang nakalusot. So, ngayon, baka may chance na talaga akong makaalis. Pero, yung totoo, this past month, buong May, ang isa ko pang naging achievement is, nag-exercise na ako. I guess, it's really because gusto ko lang din patunayan sa sarili ko na kaya ko naman talagang gumalaw, kaya ko namang mag-exercise, kaya ko namang magpakapawis, di ko naman ikamamatay yata to. Kumbaga, ayoko na yung narrative ko sa sarili ko na very limiting na hindi ako physically active, na hindi ako sporty, na girly-girly ako, which doesn't make sense. Kasi nga, pwede ka naman mag-workout ng naka-headband ka na, pa-cute. Hindi. I think yung pinaka nag-trigger sa akin mag-exercise was, dapat gagawa ko ng video about parang things to do during lockdown para mas strengthen yung immune system. Tapos, syempre, isa doon is mag-exercise. Tapos, na-realize ko, hindi naman ako nag-exercise. So, parang nahiya ako sa inyo na i-advise ko siya. Tapos, hindi ko naman siya ginagawa. Diba? Nung una, nag-start na yoga. Kami ni Mama, nag-yoga kami dyan sa sala. Tapos, eventually, yung Chloe Ting challenge na talagang mahirap, like, i-exert mo yung sarili mo. Ginawa namin ng mga friends ko, tsaka friends nila, friends of friends, bale. Nag-Zoom conference kami on every day, talaga, 5:30. Every 5:30 p.m., workout. Kahit anong mangyari, workout. You have to show up, not just for yourself, pero for your friends na, kumbaga, accountability group. Kaya, ayun, natapos talaga namin 2 weeks. And I wanna keep on doing that. Kahit ibang groups of friends para maka-encourage din ako ng iba. Yun lang, ano pa bang pinagagawa ko? Basically, kami lang ni Mama dito sa bahay. If I'm not exercising or making videos, dito kami ni Mama nagbe-bake, nagluluto, tinuturuan ako ni Mama magluto, ina-attempt niya. Multitasking ang tawag dyan. Yan ang dapat mong matutunan. Matuto ka magluto. Chuy, matuto ka daw magluto. Pero mostly,
Naghuhugas lang ako ng plato, pinapakain si Chuy Chuy, pinapaliguan. And then, nung simula, pinapa-deliver lang namin yung mga grocery, yung mga gulay, pinapa-deliver lang. And then, eventually, lumabas na ako. Like, okay, para naman makita ko kung ano nangyayari sa labas. Lumabas ako, nag-grocery. Nag-drive pa nga ako eh. Finally, okay din kasi yung quarantine. Nakapag-catch up ako with my friends. Palagi kami nagzo-zoom. Uy, sino nagre-record? O bakit bumait kayo bigla nung nagre-record na? Bakit ka? Hello. Hi. Yay! Hi, baby. Tapos, ano pa ba? Kung sina-follow niyo rin pala ako sa Twitter, mas naging outspoken ako recently about politics, current events. Nung simula, it was because I was angry, I was scared. Just like everyone else, talagang dumaan naman tayo dyan sa phase na yan. Pero eventually, parang hinuhold ko na lang muna yung opinion ko. Parang na-realize ko na you don't always have to react to everything. Only share your thoughts. Kung may ambag kang bago, yun yung tinatry kong gawin. Naku, mahaba yung gusto kong sabihin tungkol dito. Sa ibang vlog na lang. I guess yun na lang muna. Ang haba na rin ng vlog na to. So, subscribe kayo kasi yung next videos ko, mga i-discuss ko pa, why family medicine? Ano ba talaga yung family medicine? Ba't yun yung napili ko? And then, tips ng USMLE sa mga gustong mag-USMLE din. Sobrang hirap, but it can be done. Yun na lang. It can be done pala talaga. Iniisip ko pa kung magva-vlog channel ako na vlog talaga. Pero as if naman, ma-maintain ko yan, diba? So, siguro dito na lang lahat. Bahala na. Marami talaga guys mangyayari. June, July, August, my gosh. Sobrang life-changing events ang magaganap kasi first time kong titira mag-isa, first time kong magiging independent talaga and magsa-start ako ng residency sa ibang bansa. And yun nga, nasimulan ko na yung health videos and na-enjoy ko talaga and tutuloy ko yun. So, if you're interested, please subscribe. And yung mga aspiring med students, from time to time, gagawa pa rin ako ng videos para sa inyo. Pero like I said, gusto ko sana nag-grow yung channel ko along with me. So, ang nakita ko na lang na solusyon is gumawa ako ng Facebook group. Please join. Aarte pa ba? It's a private Facebook group. Para lang siya sa mga aspiring med students, please. Kung mag-join kayo doon, pero hindi naman kayo mag-med school, siguro wag na lang. Kasi ang nangyayari sa group na yun, ngayon is merong magtatanong ng something related to med school, tapos hindi ako yung unang sumasagot. Ang saya! Yung ibang members yung sumasagot. So, it's becoming this community. I love it. Yun na lang talaga. Join the Facebook group if you're an aspiring med student or you want to help those who are aspiring med students. And you can follow me on Twitter for my thoughts. And on Instagram, IG story ko mga once a day, onti-onti lang. And thank you so much for your support, for following along. Please pray for me. Medyo matindi yung pagdadaanan natin. And I really hope to see you again soon. Makapag-update pa rin ako. Gagawin natin ang paraan yan. Bye!